Ano po na mga dala-dala? Balik ko ano yung mabeka ni? Sa mga pambata, man na, hindi naman kabata. Huwag mo kay banghod. Sana. Ni. Agay! Pambata man na, Chloe me. Uy, saan naman ka? Uy! Ano sapatos din? Minin sapatos din. Sus, di naman ni maigwa ni mo. Oo, palit makano. Huwag mo kay manghod. Uy, kuan-kuan tanggalan na. Uy, na po ni hadlukan, oh. Hindi na hadlukan. Uy, tin. Uli na, men. Hadlukan ang sakay, oh. Uy, magtawag mo, eh. Uy! Dada kayo. Ma! Kira man, Ibi. Mau! Saan naman po na yung gidala-dala? Agay! Anong plato mo? Tag-16 na mo? Siya na. Sa dada ikit bulak-bulak. Gisan na ito itong plato mo kay kahit na kayo, guba na. Kung si Daniel ng loko, damay lahat ng lalaki. Pero kung si Maris lang. Swerte naman yung nagbe-birthday ng first week sa January. Iinitin lang yung spaghetti. Pwede wag tayong magsabay-sabay mag-wish ng pera. Kasi natatabunan yung sa akin eh.